Naga. Taga dito si Lady Robredo, si Baby Ling. Ito ang kanyang lugar, Naga City, San Miguel. Oras kayo nagkalit sa tuwiri ka? Sa skins yun. Sa skins. City of Naga. Roundabout. Tower ng ABS-CBN dati. O at ang sa tuloy. Maganda mo din. Yung tower ng ABS-CBN Naga. Sa atin? Tanaw, Bicol. Ayan po. Ayan na yung Bicol Medical Center. Diyan ako magso-swab para sa aking RT-PCR para bukas.